Good morning guys. So Monday ngayon, Monday morning. Hinatid ko lang sa terminal yung asawa ko. Pabiyahe siya ngayon papuntang Manila. At tatry na rin natin yung ginawa nating external microphone para sa ating SG cam. Kung di pa ninyo napapanood, lalagay ko yung link. Panoorin nyo kung paano natin ginawa yon. So yan guys, ang naririnig ninyo ngayon na yung external microphone. Gamit natin ay Boya. Nakabukas yung ating visor sa ating helmet ngayon. Tingnan natin kung maliwanag ba, kung may pumapasok ba na wind noise sa ating microphone. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop. Okay. So mahirap dumaan dito sa U-turn na yon kasi bibilis ng mga sasakyan. Halos ayaw nilang magbigay sa mga nag-U-turn, kaya kailangan mong gumawa ng paraan para makalusot ka. Pero syempre dapat safe yung paglusot natin. Hindi tayo basta-basta pasok lang ng pasok, kasi alam nyo na, delikado din na matamaan tayo. Since nakamotor lang tayo, mas malaki yung chance na masaktan tayo kumpara dun sa mga sasakyan na nakakabangga sa atin. Dinig pa kaya yung pipe neto? Check natin mamaya. Short upload lang to mga paps, para makita lang natin yung ginawa natin. Yan, dito pahirapan din yung lusutan dito kasi masikip yung daanan, tapos yan, lubak-lubak pa, sira-sira. Uy, yun, X-Max ba yun? Or Kimco? Wind noise, meron nga ba? Sana wala, para malinis yung audio natin. As of now, nakabukas pa rin yung visor natin guys para pasok na pasok yung hangin. Makita din natin kung ano yung epekto dun sa quality ng mic na nilagay natin dito sa ating helmet. Yan si kuya, naka back ride, daming dalang gamit, pero walang helmet. Yan guys, open visor tayo ngayon. Medyo maganda yung takbo natin, mabilis ng konti, around 50, 52 ganyan. At mahangin din dito, pasok na pasok yung hangin sa helmet. Hindi ko pa alam kung ano yung dating nung tunog natin sa microphone. Mamaya ako pa makikita pag nag-edit tayo. Ito, close visor naman, same speed, 50, 52. Sana malaki yung difference nang naka-open tsaka naka-close yung visor. Pero mas maganda kahit naka-open, wala tayong wind noise, para klarong klaro.
Bili lang tayo ng ano, ng langis. Mag-change oil tayo mamaya. Zik, pang Mio. So ito yung ginagamit natin ngayon. Pangalawang gamit ko na to. Yung nakalagay sa motor ko ngayon, Zik din. Synthetic yung nakalagay. So 10W40. So ito yung prescribe sa ating motor, yung 10W40. Maganda naman. Okay naman yung andar ng makina. So kaya nagsisynthetic na ako. So hanggang dito na lang muna, no? Short upload lang naman ito. Testing lang ng microphone natin. So sana maganda yung kalabasan. So kung di ka pa nakasubscribe, pindutin mo na yan at umangkas ka na.